It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Kami po ay muling bumabati sa lahat ng uh, mga sumusubaybay sa mga oras na ito. Welcome po sa programang Biblical Point. Ito po ang inyong kaibigan, Brother Johnson Namikan. At Brother Ronald Ovidos po. Sa loob po ng kalahating oras, muli niyo po kaming samahan sa pagsagot sa isa pang na naibigay po sa atin. Nais po natin pag-usapan sa pagkakataon ito, Brother Ronald, ang uh, isang... Uh, katuruan din ng Seventh Day Adventist. Na ito po ay isang tanong sa atin. Alam niyo po, mga kapatid, mga kaibigan, uh, sa panahong ito ay uh, napakarami po ng iba't ibang mga sekta ng pananampalataya. At isa po ito sa malimit na naitatanong at nagiging uh, issue uh laban po sa pananampalatayang Adventista. Ito po ay walang iba, Brother Ronald, kundi yung tungkol doon sa uh, mga hayop na ipinagbawal noon sa Lumang Tipan. Hindi po lingid sa ating uh, kaalaman o kahit na sa ating mga kaibayo sa panampalataya sa mga oras na ito na nanonood ng mga nagbabasa ng Biblia ay alam po nila, Brother Ronald, na talagang mayroong pagbabawal ng hayop sa Lumang Tipan. Alam po ng marami yan. At uh, sa ngayon naman, ay uh, tanging ang, uh, ang Seventh-day Adventist ang kilala Tungkol po dito sa mayroong pinipiling pagkain, mayroong hindi pwedeng kainin at mayroong ding, uh, maring kainin. At kapag tinatanong natin sila, Brother Ronald, ay iisa ang kanilang sagot. Bakit yung ipinagbawal sa lumang tipan ay marinang kainin sa ating kapanahunan? Isa po ang kanilang sagot at dito po iikot yung ating pong uh, pag Uh, talakay ngayon ang ating pong pag-uusapan. Ito po ay nasa Aklat ng Gawa sapagkat ito po ang palasak na talata na ginagamit ng ating mga kaibigan para uh, sabihin na maari na nating kainin yung mga hayop na ipinagbawal ng Diyos noong unang panahon. Bago natin ibigay kay Brother Ronald, ay nais ko pong uh, uh, ipagkaloob ang talata at mga talata dito po sa Kapitulogis ng Aklat ng Gawa. Ano po mga kapatid at mga... Uh, kaibigan po namin, ito po ay mababasa po natin dito sa Kapitulo 9 at magpapatuloy po ito hanggang sa 17. Mamaya ay babasahin natin ng talata. Gusto ko lang pong uh, i-summarize ang uh, sinasabi ng talata. Ito po ay tungkol, Brother Ronald, sa pangitain ni Apostol Pedro mm -hmm. na kung saan siya ay nakakita ng pangitain at pagkatapos ay uh, may binabanggit ho dito sa talatang uh, 12, no? Uh, at uh, hanggang sa 13, no? Ang sabi po sa talatang 13 muna, at dumating sa kanya ang isang tinig, magtindig ka Pedro, magpatay ka at kumain. Ito Itoy uh, tinutukoy nung tinig, Brother Ronald, ayong nakita ni Pedro sa pangitain na tila isang kumot na nakabitin sa apat na sulok ng lupa na naroon ang wika ng uh, talatang 12, ay naroon ang lahat ng uri ng hayop na may apat na paa at ang uh, mga nagsisiusad sa lupa at ang mga ibon sa langit. Pagkatapos ay narinig ang uh, tinig mula sa langit. Ang sabi, magpatay ka, uh, magtindig ka Pedro, magpatay ka at kumain. Brother Ronald, ito ang nagiging basihan na ang wika pa ng ating mga kaibigan, eh bakit kayo mga tigista ay hindi pa kumakain gayong sinabi na mismo ng talata na maaari na itong kainin. Siguro maganda, uh, Brother Johnson, bago po natin uh, tumbukin yung punto na binasa natin ngayon sa oh, aklat ng gawa, ay atin po munang ipaunawa sa ating mga taga-subaybay na para po sa uh, mga mananampalataya ng mga Adventist kagaya oh, po natin, sa amin po ang tinatawag na uh, dietary loss o yung pag-iwas sa anumang pagkain ng mga hayop na ipinagbabawal noo, ng Panginoon no, mula noon at hanggang ngayon. Ito po para sa amin ay hindi po isang uh, salvation by works or dahil dito ay para maging matuwid kami sa Diyos. Ang totoo po niyang kapatid na Johnson, siguro maganda ay basahin natin muna ang nakasulat dito sa Aklat ng Deuteronomio 14.1 patuloy para maunawaan ng ating bumabasa na kung ano ang stand natin mga Adventists, bakit tayo umiiwas sa mga ganong mga bagay na tinatawag sa Biblia na karumagdumal. Ito po ang sinasabi, sa siguro mas maganda kung basahin natin diyan sa ang uh, Biblia na Opo. mas lumang uh, version. Ito ang uh, malimit na ginagamit ng karamihan sa atin kaya ito po ang ating pagbabasahan. Ito ay saling ang Biblia. Mm -hmm. uh, simulan po natin ito <coughs> sa talatang 1 uh, uh, at uh, ganito yung uh, sinasabi. Kayo'y mga anak ng Panginoon ninyong Diyos. Huwag kayong magkukudlit ni magpapakalbo sa pagitan ng inyong mga mata nang dahil sa patay. Mm -hmm. Sapakat ikaw isang badal na bayan sa Panginoon mong Diyos. Mm -hmm. At ikaw ay pinili ng Panginoon upang maging bayan sa Kanyang sariling pag-aari na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Yan. Dito Boc po. Ay kung ititigil muna natin yan, kapatid na Johnson, nais nating ipaunawa at atin pong ipapansin sa ating mga taga-subaybay mm. na... Bago ibigay ng Diyos kung ano yung mga bagay at ano yung mga pinagbabawan niyang karumagdumal na dapat kainin, sinabi muna niya ang dahilan kung bakit ito pinagbabawal uh na ng kanyang mga bayan. Ano daw ang sabi? Ang sinasabi po sa atin ng talata ng Biblia, kayo'y mga anak ng Panginoon. Pinili. Pinili ng Panginoon. Hindi po sinabi na para maging anak kayo ng Panginoon, huwag kayong kakain ito. Tama po, maliwanag at uh, uh -huh. magandang punto yon Brother Ronald, para maunawa natin yung mga kaibigan. Uh -huh. At isa pa rito ay yung sinasabi na sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon. Uh -huh. Kaya at ikaw ay pinili. Pag sinabing ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon, hindi po sinabi na para maging banal na bayan ka, huwag kang kakain, hindi ganoon ang pagkakasabi ng Pinili talaga. ka muna bago ka binigyan Yan. ng special na pagkain. Oo. Dahil ikaw ay pinili ng Diyos para sa kanyang uh, kanyang uh, misyon o mm. para sa kanyang layunin, ibig sabihin, mula sa pagkakataon at sa panahon, kapatid na Johnson, na uh, pinili ka ng Panginoon para sa isang layunin, uh -huh. specific na layunin para maging uh, tagapagbigay ng aral para mm. sa ibang mga tao, iingatan ka niya. Ayaw niya na makatanggap ka sa iyong katawan ng mga bagay na alam niya makasasama. Tama po. Kasi gusto niya na ma-maintain mo ang kabanalan. Hindi ka naging banal dahil hindi ka kumain ng mga bagay na karumaldumal. O yun ang mga bagay kasi yun ang maaring ipalagay at isip isipin sa atin. Na kaya tayo umiiwas kumain ng mga bagay na karumaldumal para tayo ay uh, maging banal. Pero hindi nila nalalaman at uh, ganda na ito ang may point out natin sa ating mga tagapakinig. Tayo napabanal dahil sa bihaya ng Diyos. Tama po. <coughs> Tayo kanyang pinabanal dahil sa po ay merong espesyal na relasyon sa kanyang mga uh, anak. Opo, tama po yun. At uh, kaya doon sa talata, uh, pag itinuloy natin, Brother Ronald, mm -hmm. ay hindi nagkulang ang Diyos ng, uh, <coughs> paalala. ng uh, paalala. At uh, talagang uh, detalyadong ibinigay niya kung ano yung maaaring natin kainin at hindi yeah. maaaring kainin. Kapag itinuloy ho natin, mga kapatid at uh, mga kaibigan, ang talata, ay binanggit mismo sa mga talata dito yung pangalan ng hayop at bukod doon sa pangalan ng hayop mismo brother Ronald, ay uh, binanggit niya rin yung palatandaan kung ano yung maaring kainin at hindi Mayroon. maaring kainin. Gusto ko ituloy natin para sa kapakanan ng ating mga kaibigan na maaring uh, hindi hindi pamilyar dito sa mga talatang ito. Ay ganito yung uh, binabanggit dito no sa talatang 3. Uh, Pagkatapos na sinabi ng Panginoon, dahil ikaw ay pinili, ay huwag kang uh, kakain ng anumang karumal-dumal na bagay. Sabi nyo sa talatang 3. Kapakaliwanag yan. Maliwanag. At sapagkat uh, sa ating kapanahonan, Brother Ronald, marami ang uh, nagsasabi na sila ay piniling bayan ng Diyos. Kung uh, sa tingin niyo po, mga kapatid at mga kaibigan, ay isa kayo sa piniling bayan ng Diyos, aba ay dapat. Sang-ayon sa talata ay pinili din. Sang-ayon sa pagkakatawag sa kanila. Pinili din dapat ang kanilang kakainin. Totoo yan. Hindi kung ano-ano na lamang. Mm -mm. Siguro mas maganda Brother Ronald babasahin natin kung ano yung palatandaan nitong uh, ang mga hayop nito. Ganito yung uh, nakalagay sa talatang uh, 4. Ito ang mga hayop na inyong makakain. Ang baka, ang tupat ang kambing ang malaking usa at ang mala, maliit na usa at ang lalaking usa at ang mabangis na kambing at ang pigargo at ang antilope at ang gamusa. Bawat hayop na may hati ang paa at baak ay at ngumunguya sa mga hayop ay inyong makakain. Bukod doon sa mga pangalan, Brother Ronald, uh, binigyan ng Diyos ng pangalan, ay hindi lang yun. Kundi, Binanggit din po dito, yung palatandaan kung ano yung hayop na maaring kainin at hindi maaring kainin. Ang wika pa rito sa talatang size. Bawat hayop na may hati ang paatbaak at ngungunya as sa mga hayop ay inyong makakain. Dalawang palatandaan to, Father Ronald. So, maliwanag, ang nakakalungkot dito sa sumunod pang talata, ay uh, nabanggit dito yung paborito ng mga karamihan, karamihan mga Pilipino. <laughs> Lalo na, uh, ang nasa talatang 8, brother yan, Ronald, oo. At ang baboy, sapagkat may hati ang paa, ngunit hindi ngumunguya, ito'y marumi sa inyo. Ang laman nila'y huwag ninyong kakanin, mm -hmm. at ang kanyang bangkay ay huwag hihipuin. ito yung nakakalungkot, mga kapatid. Hindi man namin, kami man ay uh, uh, kumakain din yan noon. Subalit so, sa kapakanan na gusto po namin na mas unang sumunod sa Diyos ay Uh, mas pinili po namin sundin kung ano ang nakalagay at ano ang kanyang sa sapagkat gusto kong masama brother Ronald doon sa piniling bayan ng Diyos totoo yan at uh, kaya nga po siguro magandang liwanagin din natin yung ibang mga termino na ginamit doon sa binata nating talata ah. sa kapakinabangan po ng ating mga taga-subaybay ah, kasi mayroong palatandaan tayong binasa na kababasa nga lang po natin kung ano yung mga palatandaan na inilagay ng Diyos doon sa mga hayop na may apat na paa para pagka nakita natin yung dalawang palatandaang ito, ibig sabihin sila ay pwedeng kainin. kainin. Ang sabi nga po ay may bakang pat paa Yan. at gumuguya. Siguro maganda ay ipaunawa natin kung ano yung salitang ngumunguya. Okay. Sabagat, uh, pagka uh, naalan ako, yung nagtanong sa atin sa radyo, yeah. Brother Ronald, sabi oh. niya, yung kanyang uh, baboy, ang wika, ay ngumunguya talaga. Ang uh, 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 sabi pa nga niya, eh, binigyan ko ng kangkung talagang ngumunguya, Brother Johnson. So, ipapaliwanag ko natin, Brother Ronald, ano bang ibig sabihin ng ngumunguya uh, rito para sa kapakanan ng ating mga taga-subaybay na uh, maid madala tayo sa tunay na diwa ng talata? Uh, kung babasahin po natin sa English Bible, uh -huh. Uh, ito uh, ito'y babasahin natin sa English Standard Bible, ay ang pagkakasabi po ay ganito. Every animal that parts the hoof and has the hoof cloven in two and chews the cud mm. among the animals, you may eat. Yeah. Meron sinasabi pa rito yung ngumunguya, hindi lang basta sinasabing chewing. Opo. Hindi basta chewing o ngumunguya, kundi ang sabi rin, choose the cud. Mm. Meron sinasabi rin, choose the cud. Uh, hindi ito yung ordinaryong ngumunguya, kasi kung ang baboy, pagtitignan natin, ano, Baka pagka sa unang tingin natin, baka makapasa siya at, at sabihin sa atin, eh pwedeng kainin ang baboy kasi no, kung titignan mo ang paa ng baboy, ito ay may, ba may baak, may biak siya. At pagkatapos, pagka ang baboy kumakain, ngumunguya. Parang ngumunguya nga. Oo. Pero hindi po yun ang ibig sabihin ng uh, banal na kasulatan. Ano hindi yung ordinaryong pagnguya ang sinasabi rito, kundi yung pagnguya, yung chewing the cud. Na kung titignan po natin, scientifically speaking, iba po ang pagkakayari ng abdomen ng no, mga mga hayop na nasa kategori na malinis mm -hmm. at yung mga animals na nasa kategori na tinatawag na marumi, kagaya mm -hmm. ng baboy. Kasi po ang baboy, pagka tinignan nyo po ang kanyang uh, abdomen, eh, meron lamang isang uh, abdomen na to, isang stomach, na pagka siya kumain at gumuya, dumidiretso kagad within four hours yung kanyang kinain sa buong katawan. Opo. Samantalang ito pong tinatawag na uh, yung malilinis na hayop, na tinatawag na they chew the cud. Ah. Ibig sabihin, meron silang, yung, yung abdomen nila iba. Opo. Yung kanilang uh, tinatawag na tiyan ay iba sa sapagkat si, meron tong hati, may compartment. Oh, no? Katulad nung, uh, nung mga hayop na kambing, mga baka, ito po ay may compartment. Usually, ito'y nasa apat na compartment. Mm -hmm. Kaya pagka sinay kumain ng mga limbawa ng damo mm -hmm. o gulay, ito po ay nai-stack kung minsan doon sa isang parte ng kanilang abdomen. Mm -hmm. At minsan pagka ito ay hindi kagad natutunaw, ito'y nilalabas. nilalabas ang kanilang Tapos, bibig sa at ginunguya. Yan Ayan ang ibig sabihin yan. Sa so, mga nasa probinsya, yung mga nag-aalaga ng baka, ng kalabaw, ay mapapansin yeah. po ninyo na ang hayop nito, kahit na... Nandun sila sa isang lugar na wala namang damo. Pero bakit patuloy silang ngunguya? Sa ibang salin na pinababaw, Brother Ronald, ay ang nakalagay doon, lalo na sa magandang balita Biblia, ang nakalagay doon ay ang ngunguya mula sa kanyang sikmura. So tama po. Kaya huwag natin pagkakamalit. Ngayon, bukod doon sa palatandaan na niliwanag natin sa kanila, ay talagang pinangalanan. At dito, kahit na hindi natin siguro, pag-aralan ng malalim, ay maliwanag. At kung gusto po natin na susunod tayo sa Diyos ay uh, dito, uh, kahit na hindi na natin pagsuriin ng malalim, ay maunawaan natin kung ano yung pwedeng kainin at hindi maaaring kainin. Brother Ronald, puntahan po natin. Dito kasi tayo nagsimula sa mga hayop. How about naman dito sa mga lamang dagat naman? Mm -hmm. Oo. Oh. At yan eh, kung itutuloy natin kapatid na Johnson, yan po ay uh, binabanggit sa atin kung ano yung dalawang panatandaan din na ito ay masasabing, pagka nakita mo itong dalawang bagay nito, masasabi mo na hindi nga pwedeng kainin itong Opa. lamang dagat na ito. At ito'y mababasa natin sa Talatang ano Anumang walang kaliskis at palikpik ay huwag ninyong kakainin, marumi ito para sa inyo. So, ibig po sabihin, uh, pagka ang isang uh, lamang dagat ay walang kaliskis at walang palikpik, bawal ng Diyos kainin. Dalawa rin yun. Dalawa rin, ang palatandaan. Sa hayop, baak ang paa at ngumunguya. Mm -mm. Kapag ka ngumunguya, hindi nang baak ang paa, hindi po hindi maring kainin. Mm -mm. Kapag ka uh, bakang baak ang paa, hindi naman ngumunguya, ah, hindi rin maaaring kainin. Basi kailangan na doon ng yung dalawa. Kailangan na doon. So ngayon lamang dagat naman, Brother Ronald, Kailangan may eh. palikpik at, at, may, kaliskis. may kaliskis. Kung mayroong kaliskis, walang palikpik, hindi maari. At kung may uh, kaliskis na mo, wala naman yun. Uh, kulang. Kailangan kumpleto yung dalawa. Opo. Maliwanag, mga kapatid at mga kaibigan, na Ah, uh, dito sa talata, Brother Ronald, ay kumpleto. Uh, kahit na siguro hindi natin kilala yung hayop o yung isda, hindi natin hindi natin alam ang pangalan. Kung uh, hindi naman uh, wala naman doon ang katangian, kung uh, katpalatandaan, kung maris siyang kain, at hindi. Hindi tayo maliligaw. Mm -hmm. Okay. Ngayon, mga kapatid, uh, balikan natin yung tanong, yeah yung paksa. Na. Maliwanag na nabasa ho natin sa mula sa talata ng manunulat na Ah, uh, talagang uh, direktang ipinagbawal ito ng Diyos. Mm -hmm. Mula pa noon hanggang sa ating kapanahunan, ang ating uh, uh, pinaniniwalaan. Brother Ronald, ngayon, bakit uh, kinakain ng marami? Babalik tayo doon sa tanong sa atin na ang basihan nilang talata ay nasa aklat ng Gawa. Ito ang susunod nating lilinawin Yan. sa natitirang uh, minuto, Brother Ronald. Oh, ito nga po yung uh, madalas na argumento na ginagamit ng mga tao para i-justify at sabihin sa ating ikatwira na ang yung tinatawag na ipinagbabawal na hayo sa Old Testament ay binago na ng Diyos Opa. at nilinis na. At uh, gaya nga nang nabasa natin, ito daw ay sa pamamagitan ng pangitain na ipinakita kay Apostol Pedro. Pero alam po ninyo, nakakalungkot mga kapatid at mga kaibigan kung minsan ang mas nasusunod ng tao ay kung ano yung pakiramdam niya ay tama. O. Kahit na alam niya, na hindi naman talaga yon ang intention ng kasulatan. Yan ang, ang ibig ko sabihin kapatid na Johnson, kasi ako dati rin hindi naniniwala at ito rin ay dati kong talata na ginagamit. Baka paborito ko pa yan noon. Paborito ko talaga yung baboy noon. Opo. Oo. At yan ang isa sa mga mahirap kong naiwanan. Opo. Pero ginagamit ko ito kasi para lang masave ko na pwede akong kumain ng baboy anytime. Dinibigay mo ng nagiging subjective yung aking uh, pananaw hindi sa bagay nito. Hindi nagiging objective. Kaya I'm, I use all kinds of argument ginagamit po halimbawa dyan, o oh, ayan, si Pedro, pinakakain siya ng lahat ng klase ng uri ng hayop, wala nang pipiliin. Madiwan. Pero anto ang question ngayon natin, Brother Johnson, ano po sino yun? po ba dapat ang mag-interpret at sino dapat ang uunawa ng sinasabi at ng pangitain na ito ni Pedro? Aba, ay hindi tayo sa ating sarili. Ang nangyayari po kasi ngayon sa panahon natin, pagkabasa nitong talata na ito at pangitain isasara na agad ang biblia at pagkatapos magbibigay na ng sariling interpretasyon. Parang ang nangyayari brother Ronald ay hindi na ito ang nasusunod kundi ang biblia ay nawala na sa harapan natin kundi nasa likuran na. Tayo na susunod, hahanap tayo ng talata na papabor sa gusto natin at hindi natin sinusunod na kung ano sinabi ng talata ay dapat matuto tayong sunod. Ganoon ang nangyayari. Kaya nga uh, kung atin pong babasahin ang konteksto na ito, kapatid na Johnson Apo. ay makikita natin na maging si Pedro Nung sabihan siya sa talatang 13 na dumating sa kanya ang isang tinig, tumindig ka, Pedro, at magkatay ka, at kumain, sinabi ni Pedro, hindi maaari, Panginoon. Mm. Sapagkat, sabi niya, kailan may hindi ako kumakain ng anumang bagay na marumi, o karumaldumal. At inangyari itong tatlong beses, tinutunan ni Pedro. At uh, meron nga uh, pagkakataon na sinasabi ni Pedro na mm. hindi niya maunawaan. Itong kanyang uh, sinasabi at iniisip pa lang niya kung anong kahulugan nito. Yung sitwasyon ni, ni Pedro Badruna, nagulat siya sa pangitain. Eh. Mm -mm. Alam niyo ba't siya nagulat? Mm -mm. Kasi uh, hindi naman kasi siya kumakain nung uh, mga nakita niyang hayop. Eh. Uh, bagaman, maliwanag sa talata, mga kaibigan, na ang nakita niya sa pangitain ay magkakahalong hayop. Mm -mm. uh, mayroong marilinis at mayroong marumi. Mm -mm. Pero nagtataka ang Panginoon sapagkat Ah uh, bakit eh uh, sinamang ipinakakain. 'Yun nga. Oh, Kaya sabi sa talatang 17 ng na Johnson, samantalang naguguluhan si Pedro sa kanyang sarili hmm. kung ano ang kahulugan ng pangitain kanyang nakita, biglang dumating ang tagong si ang taong sinugo ni Cornelio. Ayan. So si Pablo hindi agad nagbigay ng kahulugan. Ah, hindi po. Oo, hindi Inisip katulad na, uh, nangyayari ngayon sa ibang mga ka kaibigan natin. Sasara ka agad ang Sasara ang nagbigay ka ng kahulugan. So, samantalang yung mismong pinagpakitaan ng pangitain, hindi ganon. Hindi po. Pinag-aralan niya talagang uh, uh, pinag-isipan niyang mabuti. Dahil uh, binabanggit nga doon sa talatang 17, brother. Samantalang, natitilihang totoo si Pedro sa kanyang sarili kung ano ang kahulugan ng pangitain kanyang nakita. Talagang iniisip ni Pedro kung anong kahulugan. At nagkaroon lang ito ng kahulugan at nakuha niya ang kahulugan ng pangitain Opo. ito. Nung may dumating na tatlong lalaki na pinasugo ng isang hentil na si Cornelio. Yeah. At doon niya naunawaan at uh, na ito pa ng kanyang pangitain nakita ay hindi literal na tumutukoy sa anumang pagkain karumaldo na tinatawag Opo. o kaya yung mga hayop na nilinis sa na pwede na kainin ngayon. At 'yan kasi ngayon ang interpretasyon ng karamihan, pero si Pedro nag-isip muna, inalam niya ang kahulugan at mapanalang si Pedro sapagkat binigay ng Diyos ang kahulugan. Opo, nasa kasunod lang na talata ang kahulugan mm. ito, brother Ronald, doon sa pangyayaring 'yon. Mm -mm. Tuloy po natin. At ngayon, ito po ang pagkaunawa ni Pedro pagdating ng bagay na ito, at sinabi niya sa talatang 28, sinabi niya sa kanila, mm. matapos makausap ni Pedro itong mga sugo ni Cornelio, nalalaman ninyo na hindi pinahintulot sa isang Hudyo na makisama o lumapit sa isang banyaga, ngunit ipinakita sa akin ng Diyos na huwag kong tawagin ang isang tao na marumi o karumaldumal. Yan, malinaw yan. Kung, kung ang magpapakahulugan nito ay hindi si Pedro, Apo? ang sasabihin nila ay sa makatwid, ipinakita sa kay Pedro ng Diyos na wag nang tatawagin ng isang hayop na marumi o karumaldumal. Ganon yung mangyayari. At yan ang nangyayari sa karamihan sa nakakalungkot, atin. Nakakalungkot, kapatid na Johnson. Kasi, Ay, nakakalungkot sapagkat hindi na nga yung talata ang nasunod at hindi na yung kundi konteksto. Kundi sariling opinion. Opo. Dahil siyempre, siguro, hindi nila maiwasan yung sarap na kanilang nakikita tuwing ito'y niluluto, lalo pagka ito'y niluto sa masarap na sinigang o ito man ay lechon o kung may anumang okasyon, ayaw nilang pinagbabawalan sila. Kaya tama si Apostol Pablo doon sa 3.19 ng Aklat ng Filipos na sabi niya, ang kanilang kahinatnan ay kapahamakan sapagkat ang kanilang Diyos ay ang kanilang tiyan. At mm -hmm. hindi na ang Diyos ang nasusunod, kundi yung tiyan. Oo. Kaya hindi na sila kristyano, kundi kristyano. Yun nga ang sabi doon, nagiging kristyan, nasusunod susunod yung hilig ng At alam natin na si Satanas, ang kanya pong paraan at pagtukso ay makikita natin simple pero ginagamit niya kagaya ang pagkain. At yan nga po ang naging dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng kasalanan sa mundo at yan ang hulog ang unang magkasamang si Adan at si Eva. Kunin natin, Brother Ronald, ang interpretasyon ng talata mismo sa pagpapatuloy. Okay. So kung atin pong kukunin ang interpretasyon ng Biblia, ang ito pa lang nakita ni Pedro ay simbolikal, uh, Hindi po literal yan. At ito'y kumakapit sa mga tao. Kasi noon merong discrimination ang mga Hudyo mm -hmm. at mga hindi-Hudyo. Ang tingin ng mga Hudyo sa mga hindi nila Hudyo na kahit kapwa tao, sila ay marurumi. At mm -hmm. hindi dapat lapitan, hindi man lang dapat tabihan, o saluhan sa pagkain. Kaya sabi ni Pedro, ipinakita sa akin ng Diyos na uh, wag kong tatawagin na isang tao na marumi o Karamdumal. At kung itutuloy natin sa 35, 30, 34, 35, nandun pa yung uh, pagkaunawa na mas malalim ni Pedro uh -huh. sa pangitain. Tingnan nga natin kung merong bang naisingit diyan na ang pinag-uusapan ay napunta sa pagkain tuloy ng baboy. Sa 34, brother Ronald. Oh. Ang ganito ang nakalagay at binuka ni Pedro ang kanyang bibig at sinabi, "Tunay ngang natatalas sa ko na hindi nagtatangi ang Diyos ng mga tao." at uh, sa talatang uh, 35 kundi sa bawat bansa siya ay na may takot sa kanya at gumagawa ng katuwiran ay kalugod-lugod sa kanya napakaliwanag yung sinabi niya brother Ronald mm -hmm. base doon sa na, naunawaan niya doon sa pangitain mm -hmm. na hindi na pala uh, maari na merong ang dios sapagkat uh, dati ay uh, ang Israel ang kanyang tanging bayan Kaya. subalit so, dito sa pangitain ito ay uh, ito pala ay may hatid sa ating napakabuting balita brother Ronald sapagkat ito ay nag-alis nung uh, pader sa pagitan ng uh, ng uh, uh, mga hintil at mga Hudyo sa pamamagitan ng pangitain na uh, wala nang uh, wala nang uh, division brother Ronald kaya kung susundin lang po ng ating mga taga-subaybay ang banal na kasulatan wala sanang magiging problema uh -huh. sa interpretasyon na to at uh, hindi na po sana ito gagamitin pa ng paulit-ulit dahil okay kung tayo po yung magpapasuko at magpapasakop lang at uh, tayo ang susunod sa Biblia, uh -huh. hindi ang Biblia ang pasusunod din natin, uh -huh. wala na sanang issue na babago na objections na ganyan sa ating pananampalataya dahil uh the Bible interprets itself. Uh -huh. Sinasabi mismo ng Biblia na walang pagdududa kung ano ang kahulugan ng bawat salita na kanyang binibitawan. Kaya nga po, si Pep, ang, ang maganda yung pagkakagamit ng salita rito sa, sa 34, sa bagong balita, sa ang bagong ang Biblia, at nagsimulang nagsalita si Pedro. So, ibig sabihin, naunawaan na ni Pedro. Uh -huh. So, nagsalita siya tungkol na kanyang nakita. Ang sabi niya, tunay ngang nauunawaan ko. So, nung doon sa Talatang 17, 17 siya'y naguguluhan. Uh -huh. Pero later on, nung makausap niya na at uh, itong si Cornelio ay mapangaralan na. Mm. At naunawaan niya na ang Diyos pala'y tinatanggap na ang mga hintil yeah. bilang bahagi ng kanyang bayan na wala nang pagtatangi between sa mga Hudyo at mga Hintil na unawaan ngayon ni Pedro, sabi niya, in-express niyang word is napakaganda. At tunay nga na naunawaan ko. Para niyang sinabi, ito ang totoong interpretasyon, Opo. ito ang tunay na pagkaunawa nung akin nakitang panaginip. At uh, isinakabuhayan sinakabuhayan ni Pedro yun, Brother Ronald, alam niyo kanyang ginawa. Kung dati ay hindi siya maaaring magkipag-usap sa mga hintil, mm -mm -mm -mm. aba hindi na yun ang nangyari. Siya po yeah. ay pumunta, yun, ano? pumunta na siya sa mga hintil yeah. at nangaral na siya. Kaya ang nangyari, Brother Ronald, yung mga hintil man ay tumanggap ng salita ng Diyos. Pagkay tinuloy sa Kapitulo 11, ay ganito yung Uh, mababasa natin. Nabalitaan nga ng mga apostol at ng mga kapatid na nangasa hudiya na nagsitanggap din naman ang mga hintil ng salita ng Diyos. Uh -uh. Sa talatang 2, at nang umahon si Pedro sa Jerusalem ay nakipagtalo sa kanya ang sa mga pagtutuli na nagsisipagsabing nakikisalamuha ka sa mga taong hindi tuli at kumakain kang kasalo nila. Tapos si Pedro ay nagpasimula at ang kadahilanan ay isinaysay sa kanilang sunod-sunod na sinasabi. Pinaliwanag ni Pedro dito ang kanya pangitain. Kaya, brother Ron, ay, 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 uh, mayroong part 2 itong pagtalakay natin sapagkat uh, hindi natin kayang ubusin sa loob ng mga... silang pagtutunyan. Pero siguro maganda, bago natin makakaligtaan, ano, ito'y bahagi pa rin ng gawa, Jis. Kung titignan natin doon sa mga pangitain na ipinakita ng Diyos kay Pedro, Opo. ay hindi po kasama ang mga seafoods. Ayun nga po ang nalilinawan natin. Kasi kung natin, natin, ang sabi po ng talata sa talatang... Uh, Uh, talatang 12, naroon ang lahat ng uri ng hayop na may apat na paa, yeah. ibig sabihin mga hayop na panlupa, opo. at yung mga ibat- ibang gumagapang sa lupa at ibon sa himpapawid. Wala pong binanggit dito ng mga bagay na hayop sa ilalim ng dagat. Uh -huh. Kung intention po ng Diyos, naglinisin po ang mga tinatawag na karumaldumag sa Old Testament, bakit hindi niya sinama dito yung mga tinatawag na mga seafoods? Dahil mga talangka, mga crabs, yung mga hipon na yan, bakit hindi kasamang na Dennis? at bakit ngayon kinakain ng karamihan na ang pinagmabatayan ay itong talata na wala naman dito? Yan ang iliwanagin natin sa ikalawang bahagi ng pagtalakay dito, Brother Ronald. Mm -hmm. uh, pasamantala ay ibibigyan natin ng uh, uh, recap yung ating tinalakay. Mga kapatid, mga kaibigan, ito ay tanong at talatang ginagamit ng ating mga kaibigan kung bakit kinakain na nila yung uh, mga hayop na ipinagbabawal ng Diyos noong unang panahon at uh, nakita ho natin ang dahilan ng Diyos ano po at uh, nakita po natin ang paunang paliwanag po natin sa bagay nito ito po ay ating uh, itutuloy brother Ronald uh, sapagkat uh, napakalaming bagay na dapat nating liwanagin dito pansamantala ay uh, mag-iwan tayo ng mahalagang mensahe sa ating mga taga subaybay bago natin na uh, bago tayo magpaalam at ito ay uh, ipinangangako po namin sa aking pagbabalik ay ibibigay natin ang pinakabuod ng paliwanag at uh, pakahulugan mismo ng talata sa bagay na ito. Kaya po mga kapatid at mga kaibigan, ang uh, talata pong ito sa gawadis ay hindi po ito kumukontra o sumasalungat sa batas ng Diyos tungkol sa kalusugan ng katawan. May kinalaman sa kung ano ang karumaldumal na mga hayop at kung ano po yung malinis at di malinis na hayop. At ito po ay alam natin na ibinigay ng Diyos sapagkat nagmamalasakit siya, pinili ka niya, Pinili ka niya bilang kanyang bayan at gusto ka lang niyang ingatan na magkaroon ng kapahamakan sa iyong katawan. At napatunayan na nga sa siyensya, kapatid na Johnson, Opo. na kaya pala pinagbawal ng Diyos ito ngayon ay sapagkat marami siyang mga mikrobyo na nakakasama sa katawan ng Yan tao. ang ilalabas natin sa susunod na pagtalakay natin sa ikalawang bahagi. Pansamantala, kami ay magpapaalam at inanyayahan na muli niyo kaming sundan hanggang sa muling pagtatanghal ng Biblical Point. Kasama po ang uh, inyong lingkod, Brother Johnson Amican. At kapatid na Ronald Ubidos po. God bless you at maligayang pagsubaybay sa inyong lahat. God bless you. The World Over. Hope Channel.